Welcome to my small and simple space. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 practical reasons kung bakit kailangan natin gumamit ng reusable mask. Actually, online, marami na kayo makikita ng mga videos about a reusable mask and yung iba't ibang mask na na-innovate because of the pandemic. Marami doon ang kina-compare nila kung ano ba yung mas effective na gamitin. But for me, sa tingin ko dalawa yung yung effective na pwede natin gawin. Ito at saka ito. Ito, stay at home and double ingat o baka triple pa or maraming ingat. Kung hindi naman natin kailangan umalis ng bahay, let's just stay at home to make ourselves healthy, safe, and ganun din yung mga kasama natin sa bahay. Yan. So, hindi lang natin iniingatan yung sarili natin, pero iniingatan din natin yung mga tao na kasama natin. First practical reason. Ang reusable mask ay magandang pangregalo. Actually, ito ay gift sa akin ni Ma'am Net. So, maganda dito kasi diba, pag sinusot mo siya, naalala mo kung sino yung nagbigay sa'yo or naaalala ka kung sino man yung pinagbigyan mo. Second practical reason para mag-support. So, tulad ng mask na to, nabili ko siya nung nagkaroon ng Mask for a Cause ang Santa Teresita Parish. So, nakatulong ka na, meron ka pang face mask. And to support yung innovation na ginawa ng kapwa natin Pilipino. So, ito ay innovation ng aking former student. And pwede kayong mag-avail nito sa Hygienelink sa kanilang Facebook page. Hindi ko lang sure kung pwedeng i-mention yung name ng aking student. Pero, pwede kayong bumisita sa kanilang Facebook page. We have the Hygienelink. Next, we have the RE-Wear. This is supported by DOST. Bigay ito ni Jinjin sa akin. RE-Wear, reusable, washable, rewearable, face mask made smart. So, dito meron ng care instructions sa loob. And about yung sa product. So, ito, sabi dito, you can wear it 50 times. For more details, you can visit Face Mask Resource Kit link at ptri.dost.gov.ph. Third practical reason, fashion sense. Naging fashion sense na rin ang paggamit ng face mask. Tulad na yung face mask, pwede nating iterno doon sa isusuot natin. Ang reusable mask, naging parte na siya ng ating OOTD. So, meron pa rin nagbigay sa akin ng reusable mask. This is from CaleromanPH. So, you can visit yung kanilang Facebook page and also Instagram. So, ang ganda ng packaging and meron na rin nakalagay na mask care instructions. Actually, ito nagamit ko na siya and pwede mo siyang gamitan kinabukasan kasi madali lang din siyang matulog pag nilabhan mo siya sa gabi. Very soft and also kasi you can adjust it. This one, adjustable naman yan. And kung titignan mo, diba, yung kulay, marami pang ibang design si CaleromanPH ng kanyang face mask. Balita ko, gagawa rin siya ng face masks
suitable para sa mga bikers. Kasi diba, iba kasi yung parang need na design ng mga bikers kapag face mask. Para hindi rin sila mahirapan kapag nagbabike sila. So, aabangan natin yan. Check it out doon sa Facebook page and Instagram ni CaleromanPH. Fourth practical reason, money saver. Kasi hindi mo na kailangang bumili ng disposable, diba? And ito, kailangan mo lang laghan, tapos pwede mo siya ulit gamitin. So, itry natin i-compute. And then, fifth practical reason, ang ating last reason bakit kailangan natin magsuot ng reusable mask, to show our love to Mother Earth. Imagine nyo na lang yung tuloy-tulinadang mga disposable mask na ginagamit ng mga tao. Hindi lang sa Pilipinas, pero sa buong mundo. Tapos, marami na nababalita na yung mga disposable mask na yun napupunta sa mga anyong tubig natin. Para makatulong tayo to preserve and protect our Mother Earth, then kailangan natin gumamit ng reusable mask. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lang i-congratulate ang ating winner doon sa ating food vlog with Sir Aldrin. So, yung question doon ay, what is the last word or yung huling word na nasabi doon sa vlog? And the correct answer is... This ends our vlog. This is QC na featuring Food Innovation. Do not forget to like, Share, and subscribe. Bye! Bye! Congratulations, Zyrene. Alam mo naman kung ano ang number ko, kung ano Facebook ko, ano ang messenger ko. PM mo na lang ako para makuha mo yung iyong prize. So again, congratulations! Speaking of preserving and protecting our Mother Earth, I would like to invite everyone to join us in our first virtual One Earth concert ng aming community sa Central C, Metro Manila, mga Singles for Christ, on April 20, 2021. This is in celebration of Earth Day on April 22. We have special guests. Sir Rodney Gallica, we have Sir Ryan Bestre, we have the Voice of Peace International, and many more. For more details, you can check the description down below. You can also like and visit the Live Genesis Metro Manila Central C Facebook page. So again, a One Earth concert on April 20. See you there! So thank you so much for watching this video, and I hope that my 5 practical reasons why I use reusable masks can also be applicable sa inyo. And please po, let's really do something to preserve and protect our environment. And please din po, always stay safe, healthy, and happy! This is e-LAmin segment of this channel. Do not forget to like, share, and subscribe. Bye! God bless you.